lang po kayo? Tapos namamagpag din kayo? Pag po kadalasan pag halimbawa po sa sa ganito mamamagpag na ganito, nakakailang balde kayo sa isang araw? Minsan balde. Dalawang balde yung pinakamababa? Galing Tapos pag pulot naman po, pag sa pulot, minsan nakakula sa balde, dalawang balde ka na. Kapag maraming pulutin, lalo na sa reaper, makalat. Mahina ang pulutin sa dapat tao. Mas maano pa rin pala mas maganda pa rin pala pag reaper, mas marami kayo mapupulot. Sa ngayon po, nakakailang na kayong sako na yung naiipon nyo sa lahat-lahat ng pamumulot nyo? Simula umpisa, Opo. nakalabing 2 ko. Ang galing. Dahil nyo pa may bukid. Siyam na sa inyo. Ang galing Dati nakikita ko lang na masipag magganyan si Nanay Glo. Nanay ni Ate Lorena. A few moments later. Lahat? 32 lang. 32?